malapit sa patalino. Di ba? At naiipit sa mga sitwasyong hindi naman nila ginugusto. Yan. Si Alice Go, kumusta na si Alice Go? Iniimbisigahan na po ng Bureau of Immigration ng mga apregadong eroplanong kasunod ng lumabas na impormasyon sa Senado na eroplano ang sinakyan ni Goo Waping alias Alice Goo nang umalis ang Pilipinas at hindi nagbangka taliwas sa sinabi niya at sa sinabi ng kanyang kapatid. Sila Goo Melo del Prado sa Silveradyo Easy Movie. Bakas ng kasarado. Is coordinating with our counterparts there to get the manifest ng aircraft ngayon at sakyan niya. Tumataas po yung posibilidad na sa isang estado malalaman mo kasi yung imported na siya depende sa pelo. Kadalasan yung imported medyo makulinis yung balat ng siya. Pero yung kapagalokan medyo may pagaspang ng kaunti. Pero ang pinapagod sa atin mismo ng mga nagtitinda ng kulay talagang mas malasa ang native or vocal na mga luya yung pinapakita na yan. Imported yan. Imported yan. Oo. Makulit-kulit. Nakikita ko ba kung gano'n ang nagminis nagpapakabalan sa mga yan. Walang pakupa ko. Kadalasan kasi yung mga native parang yung mga pakupa ko sa pinakabalata ng yan. Pero kapag makinig na ganyan, yan ay kadalasan imported. Matabang yan, matabang, mas masarap yung awa. Matabang yan, mas masarap, mas maanghang ang lasa ng siya na niliba ko yung pelo. Kaya nga yung iba, kadalasan yun ang kanilahanap. Pero ang problema, ang losang ngayon, yung music natin, tayo dito sa Mega Pumalta, nasa 240 hanggang 250 pesos ang nakada kilo.
native na luya. Yan ang pinapasente kung bakit nagtataka sila sa tumataas yung presyo. Kaya sa sinusubukan at iniimbestigahan na nagtingin na wala naman tayong kakulangan sa supply ng yung pelo. Yung mga luya na mga import. Imported ba? Smuggle dyan? Yung mga ganyan? O inaalaw ba na mag-import tayo ng mga luya? Alam? Ang mga alam ko, pinapayagan yan dahil nga sa pag-ibig sa lahat ng mga palengke ko yung pelo. Yan ang bakit ko kadalasan inaalok ay imported na mga luya at iba pang mga gulay. Pero kadalasan naman, may mga iba kasi mga model talaga na nasasama. Yan ang mas delikado kapag hindi dumadaan yan sa pagtuturo ng Department of Agriculture, gaya na rin